Issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:44 ang oras po natin po. Nagpapatuloy po tayo sa programang IFM News Prime Edition. Ngayong umaga po, pabati mo na po natin. Nasa linya ng ating telepono si Ma'am Cathy Estavillo, ang kinatawan po, tagapagsalita po ng Bantay Bigas para po dito sa kanila pong gaganapin ngayong araw po na 5th summit po nila ng Rice Summit, National People's Rice Summit po. Diyan po sa may Metro Manila, at tatalakay at pakinggan po natin kung anong tatalakayin po nila dito sa summit na ito at ilang pang mga issue patungkol syempre dito po sa ating pangunahin po na produktong agrikultura sa bansa po natin. Pabati mo na po natin, Ma'am Cathy Estavillo, pagbati po ninyo sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Okay, magandang umaga sa lahat na nakikinig dito sa inyong programa, Eye for an Eye. Yes po. Magandang umaga sa iyo, Sir Idol Mark. Magandang umaga at sa atin sa pang-araw-araw natin na buhay, pang-araw-araw na kinakaharap na problema ng mamamayang Pilipino. Opo, Ma'am Cathy, tuloy na po tayo dito po sa usapin po ng bigas dahil ito po ang talagang unang-unang hinahanap ng mga nanay ng ating pong mga kapwa mga Pilipino pag pupunta ng mga pamilihan o kaya naman kahit na sa sa ating pong sa ating pong mga mga tindahan po sa kanilang mga lugar. So, kamusta na po ba ang lagay po talaga, ang totoong lagay po ng ating pong presyuhan ng bigas at ang industriya po ng pag-agrikultura, ay particularly dito po sa bigasan po natin po na usapin dito sa bansang Pilipinas? Oo, Idol Mark. Actually, pagbungad ng 2025, yung pasalubong ng gobyerno sa mamamayang Pilipino ay yung talaga naman saksakan, napakamahal na presyo ng mga pangunahing bilihin, lalong-lalo na sa pagkain. At siyempre, hindi lang pagkain, kundi bumungad din sa atin yung pagtaas ng presyo ng mga bayarin sa utilidad, sa kuryente, sa tubig, itong SSS, tapos yung pagtaas uli ng singil sa transportasyon sa MRT, na ang mahal-mahal. So lahat ito ay talagang bagsak sa balikat ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga magsasaka natin at yung mga ordinary Filipino citizens. At tama yung sabi mo na yung usapin sa bigas ay nananatiling napakataas despite yung dami-daming pakulong ginawa ng Department of Agriculture, nandun yung Rice for All, nandun yung Kadiwa Centers, at ngayon ay meron silang ibinaba nila yung taripa from 35% to 15%, na sa tingin nila ay ito yung makapagpapababa dun sa presyo ng bigas sa merkado, pero hindi nangyari. Ipinatupad ito noong June 2020, July 2024 at 6 months na ay nakita na talagang hindi siya nagresulta doon sa layunin nito na mapababa yung presyo ng bigas. Ganun din, meron silang Only Rice, meron silang Nutri-Rice, meron silang Sulit Rice, meron silang binanggit ulit na ngayong taon, pagsalubong ng taon natin, nandyan yung MSRP, yung maximum suggested retail price ng bigas, nandyan din yung paglalabas ng pagtatanggal ng mga labels ng mga pangalan ng mga bigas sa palengke, pero lahat yan ay sa tingin nila napakababaw para mapababa niya yung presyo ng bigas sa merkado. Nananatiling mataas kahit ipinagyabang na meron 29 pesos per kilo sa mga Kadiwa Centers na hindi naman lahat ay makakabili. Pangalawa, hindi naman araw-araw ay may stock. Ngayon ay nag-press release na naman sila na yung aging stock ng NFA ay ibebenta, at ibebenta ito sa mga LGUs, sa local government unit. Ito yung nakakapangamba na baka mamaya yung aging stock na ibebenta sa mga LGUs ay gagamitin sa eleksyon. Alam natin, malapit ng eleksyon, no? Ma'am Cathy, yung inyong pagkakabanggit na imbes na tawaging programa ng gobyerno ay pakulo ng gobyerno. Ano bang ibig sabihin po nito inyo sa ganitong pagtawag po sa mga programa po ng gobyerno, particularly dito po sa usapin po ng agrikultura? Oo, pakulo siya, Idol Mark, kasi ang dami-dami nilang binabanggit na programa na
gagawin nila para mapababa yung presyo ng bigas. Pero nakita natin no na buong taon talagang hindi bumaba yung presyo ng bigas, yung pangako niya na 20 pesos per kilo. Magtatatlong taon na ito na hinahanap ng ating mga kababayan pero wala tayong nakita. Bagkus ay naging senior citizen ang presyo ng bigas. Ay talagang pakulo siya kasi hindi talaga siya nagreresulta ng talagang pagbaba ng presyo ng bigas sa palengke. Bagkus ay doon lang packets kung saan yung mga sinasabihan kung Kadiwa Center, pero kailangan bang pumila ka sa Kadiwa Center para makabili ng 40 pesos per kilo? Masasabi po ba na band-aid solution lamang itong mga pinapangalandakan ng gobyerno ngayon tulad ng Kadiwa Center? Oo, talagang sobrang band-aid solution na hindi na sila natuto na itong band-aid solution nila ay hindi naapektuhan, yung hindi nag-trickle down o hindi talaga nagresulta no ng mapababa nila yung presyo ng bigas sa palengke, lalong-lalo na yung 60 pesos, 55 pesos, ang layo-layo no. Ito ay band-aid solution, Idol Mark, kasi ang solusyon ng gobyerno pa rin ay pag-i-import. Pag-i-import ng pag-i-import. Hindi yung okay, since ang taas-taas ng presyo ng bigas, kailangan talagang palakasin natin yung ating lokal na produksyon, pagtuunan natin yung problema ng malawak na bilang ng ating mga magsasaka para tayo na mismo ang lilikha doon sa pangangailangan ng ating bansa. Pero hindi kung titingnan natin sa ilalim ni BBM, yung rice imports natin ay talagang all-time high. 30% yung itinaas ng rice import natin from last year to ngayon na umabot ng 4.68%. So yung paglaki ng imports natin ay nagresulta yan ng talagang pagbaba ng farm gate price ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka. Maalala natin, July na implement yung Executive Order number 62 na from 35% ginawang 15%. So talagang yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka sa panahon na yan, wala pang bagyo, gagaling natin sa El Nino, ay ang farm gate price ay 12 pesos to 18 pesos per kilo. Sabi ng taga Laguna, meron pang 10 pesos per kilo. So, yan ay dahil dun sa talagang pagtaas ng imports natin na mas ang nakinabang dun sa Executive Order number 62 ay syempre yung mga exporting countries, yung mga importers, mga millers, and ganun din sa mga traders. Ang itinuturo ngayon ay dahil daw sa retailers ang nagpapataas ng presyo ng bigas, kaya nag-implement sila ng pagtatanggal ng labels. Ay, Diyos ko, sobrang babaw yun. Bakit hindi nila tinutugis yung mga importers at saka mga millers, mga traders? Bakit doon na-focus yung attention nila sa mga retailers, given na mismo ang mga retailers ang nagsasabi na napakataas din ang Presyo ng bigas. Presyong bigas doon sa kinukuhanan nila. Ma'am So Cathy, lahat yan ay talagang chronic crisis na, chronicong problema na ng ating mamamayang Pilipino. Kaya ngayong araw ay maglulunsad ang Bantay Bigas, ang Anihan, ang Kilusang Magbubukid ng Pilipinas at ang iba't ibang mga organisasyon ng 5th National Rice Summit. People's Rice Summit, kung saan ay pinakalayunin nito ay mabugkos ang mga epekto ng makita yung mga epekto at karanasan sa krisis ng bigas at palay na pawang dulot ng pagpapatupad ng RA 11203 o Rice Liberalization Law. Ganon din yung napakatinding epekto ng Executive Order number 62 na alam natin na napakatindi o kailanman ay itong batas na to, 6 years of implementation, ay nakita natin kung gaano niya sinalanta yung industriya natin sa pagkain, lalong-lalo na ng ating mga magsasaka, no? Nagpapatuloy yung napakatakas na cost of production despite yung pangako ng executive ay ng RA 11203 na magiging 25 pesos per kilo. Wala tayong nakitang 25 pesos per kilo sa buong panahon na na-implement ito. Ma'am Cathy, ito pong, for example, kasi siyempre matagal pong hinawakan din ng Pangulong BBM itong posisyon po ng kalihim ng agrikultura.
Sa palagay po ninyo, nag-worsen po ba? Walang nagbago nung ito po naman ay hinawakan naman ng kalihim ngayon? Ng bagong kalihim? Idol Mark, walang nagbago. Grabe. Walang nagbago kasi nga sinusunod nila yung palisiya, yung batas ng RA 11203 o Rice Liberalization Law, no? Tapos sa ilalim ng kasalukuyang kalihim ay talagang pinayagan niya yung todo-todong pag-i-import. Tapos yung budget ng agriculture natin ay napakaliit, bangkot. Actually, binawasan pa nga yung budget ng agriculture for this year from dating 230 billion, naging 219 billion na lang. So, sa laki ng problema natin sa industriya, sa agrikultura, malawak na kagutuman, pagkabaon sa utang ng ating mga magsasaka, tuloy-tuloy yung land use conversion, kawalan ng post-harvest facilities. Alam natin yung kawalan ng post-harvest facilities ay napakalaking wastage sa hanay ng ating mga magsasaka yung natatapon dahil sa walang bilaran. Yung mga milling facilities natin ay hindi up-to-date. Kaya ang tindi ng wastage. At alam natin dahil sa kawalan ng post-harvest facilities, mga cold storage, yung presyo ng kamatis ay umaabot sa 350 pesos. Samantala kapag panahon ng anihan ay itinatapon sa kalsada, sa highway, dahil hindi nabibili. So sa ilalim ni Secretary Laurel Chu, ito ulit, another band-aid solution. Pinarami niya yung band-aid solution na i-implement ng kanyang administrasyon. Ma'am Cathy, dito po sa usapin po na ito kasi like for example, itong allegedly there is a cartel in sa industriya po ng pagbibigas. Iniimbestigahan po ito. Ano pong masasabi ninyo po dito sa ongoing na investigasyon ng Quinta Committee ng Lower House? Naiimbitahan po ba kayo dito ng mga sektor? Actually, hindi tayo nakakatanggap ng imbitasyon pero through yung Makabayan Coalition sa Congress ay nakakapagpadalo tayo pero hindi ka resource person. Kundi nandun ka sa sideline, nandun ka makikinig ka sa kanila, paulit-ulit. Tama yung binanggit mo, may investigation. Pangatlong investigation na nga ito November 26 yung una, December 11 yung pangalawa, tapos kahapon yung isa. Paikot-ikot yung nila. Alam matagal na natin, alam na may cartel, may mga smuggler, may mga hoarders. At sa panahon ni BBM, nabunyag lahat yan. Yung tipong pumunta sila sa mga warehouses, nakakita sila ng talagang todo-todong napakalaking mga volumes ng bigas sa mga warehouses. Walang napanagot, walang nakasuhan despite yung may bagong batas na yung anti-smuggling and economic sabotage law. Pero hanggang ngayon walang napanagot, no? So yung mga smuggling, mga cartel, mga price manipulation ay epekto yan, Idol Mark, ng isang liberalized industry. Yung RA 11203, mas pinatindi niya yung smuggling, mas pinatindi niya yung cartel, mas pinatindi niya yung price manipulation. Dahil doon sa RA 11203, bawal mangialam ang gobyerno doon sa galawan ng presyuhan ng bigas sa palengke, na to the point na yung pagpa-privatize niya doon mismo sa kanyang mandate na mag-regulate ng presyo ng bigas ay tinanggal niya, no, dahil nga itong pangako ng RA 11203 na magiging 25 pesos per kilo yung bigas. Kaya tinanggal niya. So yung mga subsidies para sa bigas, para mapababa yung para mahila pababa yung presyo ng commercial rice through yung subsidized price na NFA, tinanggal niya, no. So talagang ang presyuhan ng bigas ay ang nagtatakda talaga diyan ay yung mga millers, mga traders, mga importers, kasi hawak nila yung buong cycle ng production at importation ng bigas dito sa ating bansa. So yun ang pinakapunot dulo, Idol Mark, yung RA 11203. Kaya kahit ilang hearing ang gagawin ng Quinta Committee, ay walang mangyayari hanggat hindi nila tinuturol
yung RA 11203 ang Ito po ba dito sa problema natin. indirectly saying that wala pong kahinatnan itong ginagawang investigasyon kung ganito pong approach po ng gobyerno? Para sa amin, Idol Mark, walang kahihinatnan dahil hindi nila tinitignan yung pinakapunot dulo. Kahit sabihin nila na may smuggling, may cartel, may price manipulators, walang napapanagot, no? Kahit sa panahon ni BBM na nakaupo siya bilang DA Secretary, yung alala natin yung 720 na na sibuyas, may napanagot ba siya? Wala. Kaya nagpapatuloy at nagpapatuloy dahil dyan sa batas na yan. At ang pinakamalungkot, siyempre, ay ganyan na nga yung batas at ay mas lalo pang ibinubuyang-yang, mas lalo pang kumakapit ang gobyerno dun sa pag-asa o yung inaasahan niyang makapagpapababa sa presyo ng bigas sa ating bansa ay yung sa pamamagitan ng pag-i-import. Hindi yung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Maalala mo, yung RA 11203 ay inamend nila, no? Inamend nila at naging yung pag-a-amend ay ginawang under Republic Act 12078 kung saan ay in-extend nila hanggang 2031 at yung budget nito from dun sa RCEP ay from 10 billion naging 30 billion at nakita na dun sa budget na to wala yung budget para magsasaka. Wala yung hindi niya natutugunan yung basic problem ng ating mga magsasaka. Actually, ma'am, yan yung aking susunod na tanong sana. Quick comment lang. Our last question lang is ano po ang masasabi po ninyo dito po sa recently na pagka-aproba ng GAA po, itong General Appropriation Act, particularly yung budget para po sa agrikultura? Again, yung GAA natin, yung General Appropriation Act o yung budget natin for 2025 ay talagang misappropriation. Pag sinabi natin misappropriation, hindi yung budget para sa kapakanan ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino. Hindi budget para mapataas yung kalidad ng ating pamumuhay dahil ang priority nitong budget na ito ay para sa infrastructure, no, yung DPWH ang laki-laki 1.1 trillion. Ganun din yung budget para sa militar na umaabot ng 285 billion. Ganun. Tapos kung i-compare natin yung budget for agriculture ay talagang measly 211 billion. Napakaliit. So, dyan sa napakaliit na budget na yan, again, ay magre-resulta ito ng pagpapatuloy ng kahirapan, napakataas na presyo ng pagkain dito sa ating bansa dahil hindi talaga binibigyan prioridad ng gobyerno yung paglalaan ng budget para sa pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Panawagan ng Bantay Bigas, dapat ang budget sa GAA, budget ng agriculture sa GAA ay dapat hindi bababa sa 10% nung overall national budget natin. Pero kung titignan natin, almost 3% nung national budget ang nakalaan lang para sa industriya natin sa agrikultura. Kaya itong National Rice Summit na aming ilulunsad ngayong araw, Idol Mark, ay magre-resulta ito ng isang manifest na magtutulak no sa malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, no, hindi lang magsasaka, na itulak ang gobyerno na gawin niyang prioridad yung industriya natin sa agrikultura at ipapakita na yung mga programa at palisiya na kanyang sinusunod ay matagal na dapat ibasura yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law. At higit sa lahat, magre-resulta ito ng mga panukala, no, na dapat i-ensure ng gobyerno yung panawagan natin na magkakaroon ng genuine agrarian reform, bawal yung land use conversion, bawal yung dapat ensure yung mga post-harvest facilities, irrigation at higit sa lahat subsidies sa production cost ng ating mga magsasaka at ibalik yung mandate ng NFA na mag-subsidize ng presyo ng bigas sa palengke nang sa ganun ay
may pagpipilian o maging available at affordable yung pagkain sa malawak na bilang ng mamamayang Pilipino, given na meron ayon sa datos ng PSA ay 63% sa ating populasyon ang nagsasabi na sila ay mahihirap. Ay naghihirap. Ay meron din lumabas kahapon na lumaki yung Mga nagugutom. lumaki yung involuntary hunger, yung nagsasabi na nakakaranas sila ng involuntary hunger dulot ng napakataas na presyo ng pagkain habang ang sweldo ng malawak na bilang ng ordinaryong manggagawa ay nakatali sa napakababa. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Cathy Estavillo, sa pagkakataon na ma-interview kayo ngayong umaga. Good luck po sa inyo pong National People's Summit po, na Rise People's Summit ngayong araw po. Okay, Idol Mark, manawagan na lang ako na sana ay magkaisa ang malawak na bilang ng ating mamamayang Pilipino. Marapit na ang eleksyon. Sana maging critical tayo dun sa mga tumatakbo, mga political dynasties. Dapat ibasura na natin yan dahil itong mga political dynasties, no, sila yung nagpapanatili dun sa sitwasyon na nararanasan na natin ngayon. Tumakbo sila para sa kanilang mga interes, hindi para sa interes ng mamamayang Pilipino. Kaya sa susunod sana mabanggit ko din ulit dito yung maging resulta nitong 5th National Rice Summit. Yes, opo. Sa ano po ay kontakin po namin po kayo ulit para makibalita po kami. Maraming salamat po. Miss Cathy Estavillo, spokesperson po ng Bantay Bigas. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Eye for an eye.